I will cook tinola. Cavite version. Tinola. Chicken tinola. I put the ginger, onion, also the garlic. Last is the garlic. Tinola with achete. Bacoor Cavite version. Natutunan ko pong magluto ng ganito sa father side ko. Tapos, dahil yung nanay niya ay yung father ng papa ko, yung nanay niya is taga Bacoor Cavite. Kaya, nagluluto sila ng chicken with atswete, na may atswete. I put the garlic. Garlic. I put oil, garlic, onion, ginger. I saute it. After this, I put the chicken. I saute the chicken. Turuan nyo kayo kung paano magluto ng chicken. Chicken tinola. Bacoor Cavite version. I put the chicken. Halo-haluin. Kumagalaw ang aking lutuan. Oh. Hirap pa, wala naghahawak ng camera. Shinshi yung ginagamit ko kasi mas bet kong gamitin yung shinshi. Yan. After this, I put the cover. I prepared the annatto powder and the sayote. And I will also the Korean patis. Korean patis. Check the chicken. Antayin natin siyang namula-mula.
Like this. Pala ko lang na siya ng konti. One by one. One by one ko siyang binabaliktad para maano ko na luto yung chicken niya. Okay. I cover again a little bit. Saute. Ayan na po yung tsura niya. Wala na yung chicken. So, I need to put the patis. A little bit na patis para lumasa siya sa chicken. Para maglasa po siya sa chicken, kailangan natin siya lagyan ng konting patis. I cover again. So, ayan na po siya. So, I put the sayote. Para, ano po, sumama na siya sa paglambot. Ayun. Mausog. Ayan. Nakita niya po yun sa bowl niya. Oh. Nag-aano na siya. Sinama ko na yung sayote dyan. Then, I put the anato. Anato powder. Anato powder siya na inano ko sa tubig. Tinulo ko siya sa tubig. Guys, this is Korean. This is Korean. This is the cavite version. Bacoor cavite version. Iba-iba naman po kasi tayo ng pagluluto ng tinola. So, nasanay kami ng ganitong luto. So, I need to put the 2 or 3 cups of water. Water. For me, guys, I put a little 3 cups of water. I cover again. Antayin natin siya na kumulo. So, ayan guys. Kumukulo na siya. I-check po natin yung yung sayote.
I put a little bit of magic syrup. A little bit is enough. Wag po tayong yung maraming maglagay ng magic syrup. Yung malagyan lang siya ng konti, it's enough. Masahan po natin siya kasi baka mamaya kulang sa patis, kulang ba sa alat. So, kailangan po natin siyang lasahan. So, kung kulang po siya sa alat, kung nakakulangan kayo sa alat, dagdagan siya ng konting patis. Wag po marami kasi kapag po lumamig siya, umaalat ang pagkain. Di bali na pong kulang sa alat, wag lang maalat kasi hindi na yun mareremedyohan. Ayun na po siya. Diba po? So, I need to put the chili. I put the 3 chili. I put the 3 chili. Also, I put the chili leaves. Daon sili po. Ayan. Takpan ulit natin siya sa pangkulo din. So, ayan guys, kulong-kulo na siya. Pwede na natin siyang patayin. Yung apoy ng kalan, pwede na natin siyang patayin. So guys, ayun na po. Naluto na natin yung chicken tinola. Bacoor cavite version. Ayan po siya. That's it guys. Bye!